Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap University. Mga ka-U3, mga kababayan, maraming salamat po sa panonood sa atin pong episode ngayon. This is a very special, very important episode mga ka-U3 dahil ito po ay parte po ng atin pong pag-update po sa COVID-19 po. Isa pong pandemic na nga po, and for the past couple of days, sa totoo lang po, I've been reading, watching a lot of interviews, mga ka-U3 sa mga scientifico, sa mga experts po, at tayo po ay talaga pong napakapalad sa Usap University dahil po tayo po ay napagbigyan ng isa po nating kababayan. Actually, isa po siyang biomedical po na scientist sa World Health Organization at nagtatrabaho po sa FIND. Ito po isa pong arm po ng World Health Organization. But before we go mga ka-U3 sa atin pong naging panayam sa kanya through Messenger, gusto ko pong i-share sa inyo mga ka-U3 ang latest po muna ng mga updates po. At ang mga figura na ito ay in real time. Ito po ay mula po sa website po ng, galing po ng China. Ang kanila pong government website po na nagta-track down po ng latest po ng mga numbers and figures ng infection po ng COVID-19. At makikita niyo po ngayon mga ka-U3 sa screen natin. Hopefully it's clear here. Well, it's really written in Chinese pero na-translate ko na siya. On the upper right side mga ka-U3 dito makikita niyo ang views ng page na to nasa billion na, 3 billion, 47 million views na po. Ito po ang isa sa mga pinakapopular po na website nga po na nagbibigay po ng real-time na updates po ng epidemya. Well, I would say ng pandemya na, mga ka-U3. So, tingnan po natin ang latest po ng mga figures dito. Existing confirmed diagnosis. Makikita nyo dito sa upper left side. Ito po, 12,000. Cumulative diagnosis, 81,000. Sa buong mundo na po yan. Overseas input, 95. Mga namatay po, 3,194 sa buong mundo. At existing na severe, 3,610. Cumulative healing, 65,675 mga ka-U3. At gusto ko pong mag-skip dito dahil yung mga mapa dito ay mga nangyayari sa China mismo. Gusto ko pong tingnan natin dito sa mga figures na sa mga bansa. At ito na nga po, makikita nyo na dito ngayon. Foreign epidemic data. So, merong global epidemic map dito. Yung mga medyo dark dito na mga spots na makikita nyo po, ito po ang nasa range ng more than 1,000 to 10,000 po. Yan. Ito yung dark na to. Ito yung more than 10,000 sa China yan. At sabi nga po nila sa latest po ng mga balita na it seems ang Europe na po ang nagiging sentro. Makikita nyo naman mga ka-U3 na itong Italia, naku, napakadami po talagang namatay na po doon. Spain din, no? At syempre America din po, kasali din po dyan. Ang Pilipinas naman, so far, nasa ganitong color pa tayo. So which means, hindi pa umabot ng 100. Pero papalit din to ng kulay, I'm sure, by tomorrow. Dahil yung latest po natin po na balita po sa Pilipinas, malapit na po tayong mag-100 po sa mga cases so far. Tingnan din po natin dito mga ka-U3 ang mga figura ng mga deaths sa Europe. Ang Italy po may number 1, 1,266 po ang deaths in total. 1,506 yung total po sa Europa. At 1,266 dyan nagmula sa Italia. Nakakalungkot at yun nga po nakikita natin yung mga videos po actually sa Italy dahil sa quarantine. Iba kumakanta na lang sa kanilang mga balkonahe. Sa Spain naman ang next 120. France 79. Tingnan natin sa Asia mga ka-U3. Iran po ang may pinakamarami 514. Sa Korea naman 72. 19 sa Japan. Pilipinas ay 6. Sa atin namang mga kababayan sa Saudi Arabia, wala pang namatay pero may 86 na na-diagnose so far. Pilipinas naman is 98. Yan po, mga ka-U3. Ang na-cure natin sa Pilipinas ay isa. Saudi Arabia naman ay isa rin. Alright. And let's scroll down. Ito naman mga ka-U3 sa Amerika. So far sa latest po, 41 po ang namatay sa North America. Ang mga na-diagnose po so far, 2,084. Yan po. Canada, 198. Isa po ang patay sa Canada.
At kabilang na po, if I'm not mistaken, ang asawa po, I believe, ng Prime Minister, si Justin Trudeau. Ang kanyang asawa po ay nag-positive sa COVID-19. So yan po yung mga figura po so far. And syempre po mga ka-youth, as promised, tayo po ay masaya at very honored po ako na mabigyan po ng pagkakataon na masagot po yung mga katanungan ko sa kanya. At i-introduce ko na po sa inyo mga ka-youth yung atin pong na-interview po. Siya po si Mr. Ryan Jose Ruiz III, Sir Cocoy. At siya po ay kasalukuyan po nagtatrabaho sa FIND. Ang FIND po, I think na-explain niya dito sa akin Nakita niyo sa screen niyo ngayon, it's a diagnostic arm of World Health Organization and they belong to one umbrella. That's what he said here sa aming exchange nga sa Messenger. Sinasabi niya na, FIND is Fond du Nouveau Diagnostic Fund for the Innovation of New Diagnostics. Like Global Fund, that's like Global Fund po. Na yung Global Fund kasi is more on public health implementation katulad ng TB, HIV, and malaria. So FIND is kind of similar. And sinasabi niya rin po, mga ka-U3, sinasabi po ng kanyang bio dito, syempre, at atin na din niyang nag-ask tayo ng permission sa kanya. Of course, he is a biomedical scientist po sa World Health Organization. Siya po ay dating medical lab officer din sa Ebola, mga ka-U3, sa UN mission in Liberia. So yan po. So si Sir Cocoy ay actually kababayan ko, taga South Cotabato. Ako po ay taga Tupi, siya po ay taga Coronadal, South Cotabato. So, naalala ko po, nung ako po ay nasa high school pa, Sir Cocoy, if I'm not mistaken, is also very active sa isang environmental group. So, kasali din po ako nun. So, doon po kami actually nagkakilala. But, hindi po ganun ka-close Kasi nung time na yun, I was still very, very young. But, nonetheless, I'm so honored na binigyan niya po tayo ng pagkakataon, ng favor, na sabihin po at masabi niya sa atin yung kanyang expertise at kanyang pananaw po sa mga pangyayari po sa ating bansa. So, ang una ko pong tinanong sa kanya, syempre, marami po. Isa na po dito ay ang pagsusuot po ng face mask. So, makikita niyo dito sa atin pong screen, ginawan ko po ito ng parang infographic at saka ng kanyang quote. So, ito po yung mga dapat nating matutunan po mula po sa kanya. At ito po ang akin pong na-compile nga po ng mga impormasyon mula po sa aking pag-exchange po sa kanya ng messages po kahapon. So, tinanong ko siya, tama lang ba na mag-wear po tayo ng mga face masks? Yun po ang tanong ko sa kanya kasi madami po sa atin nagsusuot po ng face mask sa mga pampubliko po ng mga lugar. At ang sabi niya po, it helps when the one using it is sick. See, if 10 people not sick uses mask, then one sick person joined the group but doesn't have mask because the 10 are using it. Chances are that sick person will spread still the virus. But try to cover one sick person, that 10 has 80% chance of not getting the disease. So, in short, mga ka-U3, kinakailangan, actually, ang dapat po talaga ay yung mga may sakit, yung mga dapat na magsuot po ng mga face masks. So, naklaro po yan sa atin. At still though, I think people are just very cautious at siguro talagang dala na rin po ng sabihin na lang natin ng fear-mongering ng mga media natin, unfortunately. At yan nga po ang atin pong na-mention kay Sir Cocoy na itong ginagawa natin sa Usap-Usap University is more like a public service announcement. I have to be very, very frank with you, mga kababayan. Lahat po ng mga videos po dito sa U3 about sa coronavirus, wala pong monetization yan. Hindi po kami binibigyan, hindi po kami inaalaw ng YouTube na magkaroon ng ads po na sa amin po babalik yung earnings. Wala po dahil ito po ay isang global na issue. At siguro dahil ayaw ng YouTube na parang i-grab yun na opportunity ng iba para magkaroon ng income, ng profit from YouTube. So, PSA po namin ito dito sa Usap-Usap University. Now, mga ka-U3, on the issue na tungkol naman sa common quarantine. So, alam naman po natin, noon pong mga 2 days ago, yung Pangulong Duterte po ay nag-release po ng isa pong statement sa atin pong mga kababayan na lalong-lalo na po sa Manila
na merong tinatawag na common quarantine po. So, tinanong ko si Sir Cocoy dito at kanyang nasasabi po dito actually, nakita niyo po sa screen natin ngayon, WHO does not recommend travel bans and lockdowns, but other countries did because it was too late for them. The containment and lockdown in small community is the key. It is better to lock down Manila than the whole country. So this happens in Wuhan. They lock down the city that saves whole China. So I think maliwanag pong sinasabi ni Sir Cocoy dito na it is better daw po na magkaroon ng lockdown sa Manila just to save, the rest of the country. Ang ginagawa kasi ng lockdown, syempre, kino-contain niya. So, nililimitahan po yung mga nire-restrict po yung mga tao, galaw ng tao, nagkakaroon ng lesser chance na magkaroon pa ng yung pag-infect dahil nga po yung mga tao mismo ay nakokontrol po sa isa pong maliit na lugar. Kung di po ako nagkakamali, na-mention talaga sa akin ni Sir Cocoy na yung small daw po na containment is the key. Yan po ang sinabi niya po sa atin po kahapon. And as to the issue po, kasi sinabi syempre sa mga news po natin, may iba po tayong mga kababayan na nagka-question, oy, bakit merong mga militar? Bakit may mga military talaga? So sasabi na, martial law yata yan. So ano ba yan? Huhulihin at iba pang mga bagay-bagay po patungkol po sa military po na presence. So personally, there's nothing wrong with that. In fact, one of the most efficient, if not the most efficient po, na uri ng pag-organize ng mga tao for a particular country, of course, ang militar. Sila po ang pinaka madaling ma-mobilize po natin. At it seems na si Sir Cocoy din po agrees to this, and in fact, he shares to us his own experience. So tinanong natin siya as to the issue na kung tama ang militar sa community quarantine sa Manila. Sabi niya, on the issue of military way of implementing the containment, it's a time-proven way and they are trained to handle epidemics. Sometimes more than the medical staff, all epidemic control I had experienced in cholera, Ebola, SARS, H1N1, the military strategy is the biggest help. Okay, so klarong-klaro po mga ka-U3 na ito pong mga nangyayari po na military presence po ay actually malaking tulong po yan. So, katulad nga ng sinabi ni Sir Cocoy dito, it's a time-proven way. They're trained to handle epidemics. So, yan po ang isa pong benefit ng atin pong mga militar, mga ka-U3. At sa isa pa pong tanong natin, kasi may issue din po kasi na patungkol sa pag-test na lang ng mga lahat ng tao. Posible ba yon? So, ang sinabi po ni Sir Cocoy dito, the issue of testing for all is not medically and logistically feasible. This testing follows a time-proven triage. Only those who needs it will be tested. So, maliwanag po yan. In short po sa triage po, kung di ako nagkakamali, yung pagpa-prioritize po kung sino yung may mas malalang mga nararamdaman, mga symptoms na grabe, sila po yung binibigyan po ng priority po ng mga health workers po natin. Sabi din po syempre ni Sir Cocoy patungkol po sa issue na ito, not all positives need medicines or hospitalization. Only 25% of cases need hospitals. Some just isolation in their houses. So yan po mga ka-U3, ang mensahe po ni Sir Cocoy. And finally po mga ka-U3, gusto kong i-share na parang inspiring quote po na binigay po ni Sir Cocoy sa atin kahapon. Sinabi niya po actually dito, stay informed while staying fit and healthy. Be calm and maintain that charm. Maintain a distance but exude that vibe to inspire. It's all in the mind. It's all how we see it is. This will end. We are in this together. Ayun. Napaka-inspiring naman po nun talaga, no? Mga ka-U3, we are all in this together. Yan po ang mensahe po ni Sir Cocoy. Hindi naman po tatagal yung mga ganito pong pagsubok, no? Basta tayo po ay nagkakaisa, tayo po ay nagtutulungan, at siguro malamang wag tayong magpanik. Nako, maraming nangyayari mga panic buying po mga ka-U3, and unfortunately, of course, hindi po ito nakakatulong. So, Sir Cocoy, talaga pong very thankful po kami dito po sa Usap-Usap University. Maraming salamat po sa inyo pong binigay po na panahon po sa pagsagot ng aming mga tanong. Actually, mga ka-U3,
talagang istrikto po talaga ang World Health Organization po sa pagbibigay po ng mga ganito pong uri ng interview mula sa kanilang mga empleyado. Pero tayo po ay mapalad lang po talaga na binigyan tayo ng chance po ni Sir Cocoy. At mga ka-U3, that ends our episode for today. Sa totoo lang po, nakakalungkot po talaga mga nangyayari po hindi lamang sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo po. Marami na pong mga namatay, pero sana po ay magpatuloy po yung atin pong resilience, ang atin pong kakayahan na mag-recover po sa mga ganitong pagkakataon po. At sana po ay manaig po ang atin pong pagiging level-headed. Sana po ay hindi po tayo magpanic at maging wise po tayo sa mga decisions natin. And most of all, kung kayo po ay meron pong nararamdaman, so contact niyo po ang inyo po mga local health providers po, mga kayo-3. Sa Facebook po, naglipanan po yung mga contact numbers po ng inyo po mga local governments. I highly recommend po na i-contact niyo po sila kung kayo po ay may nararamdaman pong kakaiba. Lalong-lalo na po pag yung medyo parang flu-like symptoms po, especially dry cough. At ito po, ang sakit po na ito ay mas prone po actually yung mga elderly natin. So, tingnan din po natin yung sitwasyon po ng ating mga lola, ng ating po mga lolo. Dahil more than half po ng mga cases po ay nagmula po sa mga senior citizens po, mga ka-U3. So, before we end, ano po yung inyong opinion po so far po sa mga pangyayari po sa bansang Pilipinas, mga kababayan? Ano po masasabi ninyo sa common quarantine? Sang-ayon ba kayo o hindi? Ano po ang inyong masasabi din po sa preparation po ng inyong local government kung kayo din po ay nagkaroon na ba ng common quarantine? So, dahil ang iba pong mga lugar, katulad ng Bohol, ay nagkaroon na rin po ng kanilang sariling pag-restrict po ng travel in and out ng kanila po mga probinsya. Kaya mga ka-youth, comment lang po kayo. Lahat po ng inyong mga mensahe amin pong binabasa. At lahat po ng mga links, especially po yung patungkol po sa nCoV po na website po ng China. Actually, ilalagay ko po yan sa description po ng video na ito para po matingnan niyo rin po yung latest po na real-time numbers. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR. Maraming salamat po. At sana po ay pagpalain po tayo ng may kapal. Sana po ay gabayan niya po tayo. At kayo po mismo, sana po ay mag-ingat po kayo palagi. Hanggang sa muli po, ako po Sir JR. See you on our next videos. Paalam po. Mga ka-youth, dyan po nagtatapos ang atin pong episode po patungkol po sa updates nga po ng COVID-19. At ilalagay ko po yung website po. It starts with ncov.dxy if I'm not mistaken. Yan po yung dxy.cn. Yan po yung website po ng China patungkol po sa pinaka-latest po ng mga figura po at mga estadistika po patungkol po sa COVID-19. At gusto po na magpasalamat kay Sir Cocoy Ruiz III po. Siya po ay atin pong research person para po sa atin pong mga latest po na info at mga katanungan po. Talaga pong sinagot niya po talaga. At siya po ay single po yan. Yun po sinabi niya sa atin. So kung sino pong interesado, so ayan, pwede niyo siyang i-contact at i-send ng PM. Okay. But anyways, sa atin pong episode ngayon, pasensya na po mga ka-youth, medyo may delay po ng konti. Actually, ilang araw din po. That's sa totoo lang po, I am just so down with these news po, nakakalungkot. Stocks po natin bumaba at iba pa, alam ko marami din ang nalungkot. May circuit breaker pa tayo kahapon, no? So the trades really went down sa Philippine Stock Exchange at marami po ang lugi at talo. Kinakailangan nilang hihinto yung trading for 15 minutes. So yan po ang mga updates po. But we'll try our best to give you the latest updates. Of course, kung kayo po ay hindi pa po nakapag-like po sa atin pong page, Usap-Usap University sa Facebook, maging part din po kayo ng Team U3. Ito po yung ating pong exclusive na group page po natin para po sa mga supporters po ng Usap-Usap University. Shoutouts po kay Sir Jose Anthony Berame po from Cebu. Maraming salamat sir sa inyo pong pagsuporta palagi at pag-exchange sa amin ng mensahe sa inbox. At hanggang sa muli po, maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Paalam. Peace.